Hi friendship, welcome to my channel and thank you for watching all my videos. Let's start it. Blast the block. Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hi guys! Welcome to my channel. Today's video, kasi maulan ngayon, nagkaroon kami ng Maasim challenge ng Junakis ko. Tapos, anuhan niya kung sino ang maunang maasim yung mukha, lalagyan namin ng colorete yung mukha. So, ito yung namin, yung kakainin namin. Green apples, lemon. Yan, hinawa-hiwa ko na. Ayan. Hiniwa-hiwa. Tapos, syempre, nandito yung asin. In case of emergency. Tapos, ito kalamansi, guys. Hiniwa ko na rin. Tapos, syempre, hindi mawawala itong pineapple. Wala kasing manggang hilaw dito. Kaya, ito yung challenge namin ngayon. Kung sino ang maasim yung mukha. Yun ang anuhan. So, let's start it, guys. Si Jack. Gumunja mo ko. Mas pita. Nasiman ako, guys. Pero, kailangan nag-pretend. Maasim kasi yung yung green apples kaysa sa red apples. Pero pareho lang yung nila. Pero mas gusto ko yung green. Kinakain ko yung green. Parang inisip ko na manggang hilaw. Kumpara sa sa red apples. Kasi yung red apples guys, sinisik mura ako. Kaya itong kinakain ko. Hindi niya kasi nakikita eh. I'm cool. Binabantayan ko siya eh. Sa camera siya nakatingin pero hindi niya makita. Yeah. Mm. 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 Yeah. Lemon. Pineapple. Pineapple.
음. Ano? 맛있어요. Maloko. Naanohan na ako. 다 먹었어. 다 먹었어? Ano? 응. Oh my god. 그 다음 칼라만시. 레몬. 응? Naku, yang. Lemon guys, lemon. Coba, lemon. Kumbe. 별로 아니야. 못 먹어. Ano ba yan? Bakit siya hindi naaasiman? Bumukos? 안 먹었네. Nakuha na akong pusa. Sobrang asim kasi. Weh, ano? 왜 안 먹어? 이만큼 먹어. Guys, talong-talo ako. Ano ba yan? Siya hindi nakakasiman. Nakakainis. 이거 Nakalamansi halde. Kalamansi. 딸꾹질나.
Meron ka ba? 싫어. 다 먹었어. 다 먹었어? 응. Oh my God. Guys, natalo daw ako. Tingnan niyo yung mukha ko. Thank you for watching, guys. I love you. Bye-bye. Say bye-bye.